Good morning muli sa inyo. Abay simula na po natin ang ating public service kasama sa si Dean Mel Santa Maria na magbibigay po sa atin ng libreng payong legal. Nasa linya na po ang ating first caller na si Juvi Hernandez. Good morning sa iyo Juvie. Ano ang nais nice mong itanong kay Dean Mel? Hello! Good morning! Hello! Oo. <coughs> ano po ang idudulog natin kay Dean Mel? Aling Juvie. Sige po, tuloy niyo lang po. Uh, paano po, po ba masisingil yung, ay paano po ba masisingil yung taong ayaw magbayad ng utang? Yo, Kasi ba? daw, wala daw po kami kasulatan. Wala pong kasulatan, yan eh, ang sabi niya. Uh -huh. pero, na, pero nagamit niya ng inutang niya, di ba po? Opo, opo. Alam niyo, ang kontrata, Aling Juvi, uh, Juvie, hindi naman kinakailangan parating nakasulat. Mm -hmm. Ang kontrata ay isang pag- uh, may meeting of the minds, ika nga. Yung isa nag-offer, yung isa tinanggap, okay. nagkamit na yung kanilang kaisipan, may kontrata. At ang kontrata, maaaring nakasulat, maaaring hindi nakasulat. Verbal Lalong-lalo na, Sheryl, kung yung isang parte, e eh, natupad niya na, nabigay niya niya ng inutang. Uh -huh. Kaya ang, ang natitira na lang doon, bayaran ng utang sa takdang panahon. So, ibig sabihin ko, Aling Juvie, hindi po balakid sa pagkokolekta ang walang kasulatan na pagkakautang na dapat bayaran na. Mm -hmm. Kaya lang, so, siyempre, Cheryl, uh, ang, ang kung ang usapin ay ebidensya, yes. mas maganda ang nakasulat. Pero, kung walang ebidensya, hindi pa rin naman po imposible, basta't mahusay lang po ang salaysay, mahusay lang po ang pag pagkakakwento, Merong mga detalye na kayo lang ang ah, nakakaalam. Kamukha po ng kailan ng pagbabayan, magkano ang utang, at ah, sino ang may utang. Ayos na po iyan. Mm -hmm. ang, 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 e, paano po? Ang gagawin e, niyo po? Paano po, po oh. Ayaw, nga, ayaw po nga bayaran kasi nga, ang, kasi dinaan na rin namin sa abogado, ang sabi naman niya, wala naman daw kaming kasulatan, kaya ayaw niyang magbayad. E pinapahina lang po ang loob ninyo niyon. Ang tao pong gustong umiwas, kahit anong dahilan, eh kanyang igigigit. Di ba po? Kaya eh, ang Ayaw din kasing makipag-usap eh. Okay, ito po ang importante. Number one, ang gagawin niyo po eh mag-demand letter kayo. Nakasulat, ginigigit niyo na ang pagbabayad niya ng kanyang utang. Bakit po mahalaga ang isang nakasulat na pagigigit o demand letter? Sapagkat po, pagdating nito sa korte, ang Korte po pwede pang magbigay ng tinatawag na interest. Mm -hmm. Ito Ayo. po ang interest na ibibigay sa inyo sa mga pagkakataong hindi nyo nagamit ang inyong pera kung, kung binayaran siya. Mm -hmm. Sapagkat nalugi nga kayo, iyon po ang kapalit ng pagkalugi nyo. At pangalawa, kung hindi po pa siya makikinig, eh talagang dapat isampan nyo na at ihain nyo na yan sa Korte. At sa Korte, ito ang hihingin ninyo ang pagbayad sa inyo ng utang? Bibigyan kayo ng interes para sumagot sa mga pagkakataong hindi nyo nagamit ang perang yan, uh -huh. pati sapagkat napilitan kayo, napilitan kayong magkaso, babayaran niya ang anumang uh, gagastusin niya sa inyong abogado, pati na rin sa pagpapail ng kaso. Iyan po uh -huh. ang inyong tatlong hihilingin. Gagawin. Ayan uh -huh. po, Aling Juvie. Juvie, okay? malinaw ba? Apo, apo. Alright. Maraming okay. salamat sa iyo, Juvie.